Okay, this is B and Fat Biker and we have another new gadget to unbox para sa mga merong auto at kotse dyan at paano makakatipid sa inyong mga gasolina gamit ang gadget na to. Tara, buksan na natin. Shall we begin? Let's begin now. No? So, bit natin itong PPMS. Okay, install na natin itong sensor dito. Okay? Let's go. So, yung kabilang side naman, kakabitan natin dito. Okay? Let's go. So be sure lang na maganda ang pagkaka-install. Okay? Itong cap, may sensor ko. So kita nyo, front left. So may kanya-kanyang label siya. So, buksan na natin yung mismong controller. Okay. Ito na. Controller. So makikita nyo, no? So meron siyang 35 PSI. So as of now, so etong controller going here to the tire, so effective siya, lower left. So gagawin lang natin yung same procedure sa ibang magalaw.
So guys, no, so medyo lack of lights tayo dito ngayon. So na-install na po natin yung 4 sensors, okay, yung 4 tire sensors sa ating sakyan. And then nag-activate na po. So as you can see, papakita ko sa inyo itong dashboard, digital dashboard na mag-automatic alarm, automatic reading. Be sure lang po na maging mahigpit ang inyong pag-i-install para iwas singaw at papasok tubig lalo ngayong tag-ulan at mabaha. Okay? Ito ngayon po, tingnan po natin. So ayan po yung dashboard ng ating digital solar power tire measuring system. Okay? So makikita nyo po, balanse po yung ating hangin. Okay? Once na ma-misalignment dyan, mahita ang ating lower or higher limit ng tire pressure plus ang ating pong temperature ng gulong, then mag-alarm siya. Okay? Hope you like it guys, at pasensya na po at medyo madilim. I want to deliver this full gadget review, and always stay safe and stay healthy. Okay? Happy weekend again guys! Bye-bye!